So guys, ito yung venue ng aking pinsan. Nandito kami sa may 8 Waves Water Park ng San Rafael, Bulacan. Rusty and Jessica. Ito po yung venue ng aking pinsan. Kasalukuyan po sila nagpi-prepare. Sige po. Tagasan po kayo? Bahay pare. Ano pong sound system? Soundware music. Ayan po. Kung gusto niyo po maging choir, tawagin niyo lang po si Tito Gil Santos. Sige po. Okay po. Salamat. Hi, mother! Patak mo sa rin. Say, Jay, kumusta kayo dyan? Sayang wala kayo rito. Ayan po si ma'am. Si Dave, Dave, wala ka na naman. Nakakailang kasal na tayo, puro ka wala. Biyanan po ng aking pinsan. Ano pangalan mo sa kuha? Balikatan TV channel po. Yung mga biyanan mo, naging estudyante mo pa. Hello. Welcome to my YouTube channel. Do not buy. Where's mommy? Mommy. A few moments later.
wedding ng aking pinsan. At ito po yung kanyang mama at papa. Ito po yung aking tita. Simbahan dito sa Nuestra Señora de la Merced ng Bahay Pare. At ngayon nga po ginanap ang kanyang wedding. Ito po yung aking pamangkin. Say hi, say hi. Hi. Happy, harmonious, and a blessed life as well. Huwag kayong magsubatan, huwag kayong maghanapan, kundi matuto kayong magpuno sa bawat isa. Matuto kayong magpuno ng kakulangan ng bawat isa. Amen. For you have poured your outward plans freely on harmony and a great one of peace. So that Jesus will love the Holy Matrimony, we serve to increase the children that love your home. May the providence and grace of the Lord, you accomplish the wonder of this book for this time. Then when the birth of children there is written in the world, O Lord God of hosts, heaven and earth are full of your Hallelujah.